Maita ning magbubukit oy, mag-uuma. Sus na ako yung isa ka anak laki. Ako gitong pasundaluhon may nalang mahawas ang mong kalisot. Kita ni sitag bugkal ani. Bugkal ani yuta. Sitag bugkal kuan pasundaluhon ko to kitag ko magtindog. Sundalo ron. May tagdi tumabayot na narba toy amiga. Amigo. Amigo nga laki may bayuton ba to? Kita dito mabayot. Matakdan tong yati ano naunsa na ni. Iya ko sa kuan ano ba? Wasilong sa ko kay murag init na kayo. Nakita akong miga dito eh. Wala pa yung papa dito. Kasi wala to yung papa dito. Wala to yung papa. Wala akong miga ron. Asa na doon, Wala yung papa dito, wala. Isa pa rin, wala to yung papa dito. Sa miga. Wala to. Ay, wow! Pagwapa na to. Pagwapahay ko, Mard. Wala nang pagpagwapa. Ay, gwapa mo ikaw, Mard. Mard, gwapa na ito, Mard. Wala naman ka, madam! Kapay ko may mga pinutuan to tayo, Marge. Ay, ito tayo, Marge. Ay, kami, susopo na, Marge. Ay, yung papa mo, Marge. Laguna! Ay, oy, papa mo, Marge. Sikuan, Marge. Kasi ako make-up, Marge. Manurit to, Marge. Naka 150 na, Marge. Na! Ako po, pang langit taro, Marge. Ay, kalame. Ay, mga lubi, ay. Laguna si Papa! Kami kayong milubihong tamad mo. Ay, mabigyan ng bayad. Ay, naguan ng tutoy, Marge. Ay, ay. Ano, may asis na ako naman. Ay. Ito bang sa amin, Marge? Kaya gwapo pa ako, Marge. Ay, gwapo, di ba ito? Ay. Ay, gwapo na ikaw, Marge. Kaya ka, Marge. Oh, ay, may suksupo na. Ay, ikaw na lang ikaw pusan, Marge. Ay, ako bro, sa mga ikaw pusan. Hindi ko lang na. Gos, magpasol itong glow, Marge. Ano yan? May itong magpag, Marge. Model, Marge. Model mo, Marge. Sabi ko kasi ano, Marge. Marge, pagsusutin mo, Marge. Bupa, Marge. Basta may kasulti sa mga buwan, Marge. Yung gagawa pa rin, Marge. Papa naman ko. Ay, gapa lagi karon, Marge. What the fuck? Kasi pamikapan, gapa naman ka, Marge. Ay. Wala si Uncle Pinocchio. Nagpapay. Ikaw ang kaon ba? Oh no! Mga yan ang nagbakan. Mungawat. Wala di yung papa, yung anak. Sundalo na yung anak. Ay! Wala sila ako na, chicks. Payat na yung ano, tingin ko. Isang umuhan. A few moments later. Uncle Pinocchio, kasi lalaki ito yung lalaki ito kalit. Mapuspusan yung sa ron. Dako kay pangandon niya ako tong pasudlon sa army. Nya. Madumtan Sige, mo anak. sige, dihalang ka. Istorya tong bata ganin ingon bayot daw kong anak. Ngandoy na ko akong anak ba bisag mubo kay na ako ng pasundaluhon. Kuan ko na. Pur plat. Pasundaluhon na ko na. Ako nga to. Sa itong anak ni Conron, yung Uncle Pinocchio. Piti gitu ron. Piti. Bayot. Ko bayot daw. Ating bistar, Marge. No. Inuko bilis.